Magandang araw Pilipinas. Ayan, welcome to CNS Vlogs PH. Ayan, nandito ngayon kami sa aming munting bukid. Ayan, mangunguha kami ng rambutan ngayon. Kasama ko si si Madam Selma. Mangunguha kami ng rambutan. At kasama ko rin yung aking bilas. Ayun Kuya Alex. Ayan, mangunguha kami ng rambutan. Ayan, ang dami rambutan. Ayun nakakatuwa. Ayan na. Ilang years pa lang yan, ano? Yan yung pinutol ko nga doon. Wala pa tama, bago ng tanimata yan eh. Yung kasama nito, pinuntan ni Kuya. Yung mga kain ng ano. Ano? Dito lang yan, sa aming munting bukid, dito sa Cavite. Ayan, maraming bunga ngayon ng rambutan. Tuwan-tuwa si Madam Selma. Pa-extra ako sa hindi ako makasubscribe. Hindi ako marunong mag-subscribe. Ayan yung aking bilas. Dati sa barko ito. Ngayon nandito na sa bukid. Ayun Alon dito. Walang alon. Nakakahilo daw sa dagat. Dito walang alon. Ayun, ang dami pang bunga. Yung tinitinda nga dyan sa kasada, dilaw pa eh. Oo. Ayun, nakakarami na. Siguro mga 5 years pa lang itong rambutan na ito. Ayan, ang dami na kagad bunga. Yung panahon ng rambutan ngayon, Kami sa tuklapin yan. ayan. Nakakapit sa buto. Ayun, meron pa. Ayan, nakachempo tayo. Tag-rambutan ngayon. Yun Sa Manila, 100 na kilo nito. Dito, libre lang. Oh, lapit ko yun. Ang galing ko umakyat, ano? Ayan, nangunguha ko ng rambutan ngayon dito sa aming munting bukid, dito sa Cavite. Ayan, maraming hinog ngayon na rambutan. Ayan, pasalubong ko ito sa Manila. Ayun meron pa banda doon sa dulo. Kuhanin na natin. Ang sarap ng rambutan na ito. Ayan, natikman ko na kanina. Ito yung rambutan na tuklapin. Ingat lang, si Ines, baka malaglag ka dyan. Ayun hinog na hinog na. Ayan, manguha pa tayo banda sa taas. Ayan, ingat si Ines, ingat, baka malaglag. Akala mo, ang galing mong umakyat. Dito yan sa aming munting bukid sa Cavite. Ayan, tagbunga ngayon ng rambutan. Ang daming hinog. Kaya kukuhanin na natin. Titirahin ko na. Baka tirahin pa ng iba. Yun nakadami na ako. Ayan. Ang galing ko talaga, no? Ayan. Naku, nabisto tuloy. Akala mo, ang galing mo umakyat. Nakita yung hagdanan. Ayan, marami na akong napanguhang rambutan. Ayan. Dito yan sa aming munting bukid sa Cavite. Ayan, sa mga nag-subscribe sa aking channel, maraming salamat po sa inyong lahat. At sa mga bago kong viewers, paki-like, share, subscribe at pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong videos. Maraming salamat po sa inyong lahat. Muli, stay safe, stay home, God bless. Diyos, mabalas.